Yun, so kamusta mga Sik? So maligayang pagbabalik dito sa channel natin. So ngayong araw, pag-uusapan naman natin yung isa pang product ng Majin, which is etong bagong-bago nila, Smart Bike Headlight. So this is the 80, no? 80 series nila. So bago lang to kasi kaka-release lang nito last month. So this is the Majin 80 nila, 80 series. So meron tong dalawang version. Yung isa is yung 80-1-200 and then itong nasa akin is yung 80-1600. So ngayong araw is ituturo ko sa inyo kung paano nga ba siya gamitin, no, dito sa Majin product natin, lalo na dito sa Majin C606. And syempre may kasama na rin ng One Love Fit Up. So maglalagay tayo ng mga smart assistant niya para hindi na natin siya pipindutin, or kapag may ride tayo is hindi na natin kailangang abutin mismo yung ilaw kapag mag-ride tayo, or papalitan natin yung mode niya. So yan ang ituturo ko ngayong araw. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's roll the intro para mukhang pro. So syempre kukuhain natin yung pinaka headlight natin. So kung ginagamit mo is 80-1600 or kaya naman or yung 1200 is okay lang yun dahil same lang naman sila ng preference. Yun, syempre ang una natin gagawin is i-open natin yung One Love Fit Up natin. So One Love Fit Up, open. And then i-open din natin yung mismong ano natin, cycling computer natin or itong Majin C606. So open natin siya. Yan, so automatically nakikita nyo is nagko-connecting agad siya basta nakabukas lang yung Bluetooth natin. So una natin gagawin is titignan natin kung baka meron na siyang bagong updated version. So gagawin mo lang, so dahil nandito na nga tayo sa nandito na tayo sa One Love Fit Up, is punta ka dito sa Me, tapos punta ka dito sa may other device. Ito, may other device, click mo lang yan, and then punta ka sa pinakababa. Ito siya, smart headlight. So kung hindi pa yan nakakonect, ang una mo lang gagawin is pipindutin mo lang siya ng isang beses, and then may kita mo magbiblink siya ng kulay blue. Yan, so magbiblink siya ng kulay blue, and then automatically is mag-ano na siya, magko-connect na siya dito sa natin, One Love Fit. So open natin to. So dito mo rin makikita lahat ng mode niya, and then yung battery niya. Ito yung titignan natin lagi. So kailangan laging naka-updated yung firmware version ng mga gadget nyo. So dito sa akin is updated siya. So 0.1333 yung updated version nitong 80-1600 natin. So dito mo pwedeng magalaw yung mga settings mo. So dito pwede mo rin siyang so open muna natin siya. Yan. So open natin siya. So dito pwede mo siyang magalaw, low brightness. And then medium brightness niya. Para makita natin is patayin natin yung ilaw natin. So dito makikita natin yung high brightness. So ito yung pinakamalakas niya. And then daytime flashing. Yan. And then nighttime flash. Tapos breathing. So makikita nyo, meron kayong makikita dito sa baba niya ng remaining tapos yung oras. Ang ibig sabihin yan, ayan yung itatagal ng smart headlight nyo kapag naka-breathing na siya. So kaya niya magtagal ng 4 hours and 26 minutes. So next natin is dito tayo sa nighttime. So dito sa nighttime is meron kang 31 hours and 31 minutes kapag ayan lang yung ginamit mo. Sa daytime naman, meron kang 6 hours and 7 minutes. Sa high brightness, meron kang 29 minutes kasi ito yung pinakamalakas niya. Sa medium naman, meron kang 58 minutes. And sa low brightness, meron kang 1 hour and 56 minutes. Yun, ngayon alam mo na kung saan siya makikita. So ang gagawin naman natin is pupunta tayo sa home natin. Home. And yan, home. Tapos pipindutin ulit natin tong icon na to na nasa taas. So click natin yan. Patayin muna natin. So ang nagandahan ng ilaw na to is meron siyang tinatawag na Smart Assistant. Yung Smart Assistant niya, napakalaking tulong siya kasi hindi mo na siya kailangan pindutin kasi diba usually mga smart headlight natin is nasa harap siya or nakapatong siya dito sa may handlebar natin. Ang pinakamaganda dito sa nilabas ng Majin is dito mo na siya kukontrolin sa Majin C606 mo.
Itong kagandahan sa Majin kasi nagkakaroon siya ng connectivity sa mga gadget na nilalabas nila. So hindi mo na kailangan pindutin kapag magbabago ka ng mode, or kaya naman meron kang desire na kunyari kapag tatakbo ka ng 30 kilometers gusto mo malakas yung ilaw, and kapag magfo-full stop ka naman gusto mo magbi-blink yung headlight mo para makikita ka sa kalsada. At yan ang ituturo ko sa inyo ngayong araw. Yan, so una natin gagawin is punta tayo dito sa One Love Fit App and then scroll down tayo. Tapos makikita nyo dito Smart Assistant. Pindutin natin yan. And then dito medyo ma-overwhelm kayo kasi meron ng mga nakalagay. Ito pa rin mga naka-customize na sa akin. So ito yung mga settings na naka-customize dito sa ilaw ko at syempre dito sa L508 natin. So gagawin natin is add command. Ito ang gagawin nating preference is yung akin. Kung gusto nyo gayahin yung akin, yung if tatakbo kayo ng 30 kilometers per hour and then gusto nyo malakas yung ilaw nyo, is ayun yung pinakamaganda kasi 30 kilometers per hour is sobrang bilis na nun. Lalo na kapag dadaan ka sa mga madidilim na lugar, katulad sa akin, dumadaan ako dito sa C5 extension, and sa mga dumadaan doon pag gabi, alam nyo na walang masyadong ilaw doon and marami siyang lubak-lubak. And then kapag magpo-full stop naman ako is magbi-blink lang siya, 'di ba? Para malakas pa din yung visibility natin sa kalsada kahit naka-full stop tayo. So ayun yung gagawin natin preference sa video na to. So yun nga, so ang gagawin lang natin is pipindutin natin tong add command. So pipindutin lang natin itong pinakababa, yung 80 series na to, yung 81-200 tsaka 1600. So click lang natin yan. And then scroll down ulit as makikita nyo tong light mode settings natin. So click lang natin yan. Ayan, so dito yung mga mode niya is ito yung mga breathing, yung blink, yung low modes, ito yun siya. So ang gagawin lang natin is pipindutin lang natin yung mode 4. Kasi yung mode 4 ayun yung blinking niya. So confirm lang natin. Ayan. So okay na yan, wala ka nang gagalawin dyan kapag ano. So pwede mo siyang pangalanan ngayon. So pangalanan na natin kasi instruction siya. So papangalanan lang natin siya. So blink when stop. Yan, so done mo lang and then save. Isa-save mo lang siya. Yan, so makikita nyo dito synchronizing. Maghihintay lang kayo. Hintayin nyo lang na mag-synchronize siya bago tayo mag-add ulit ng panibago. So hintayin lang natin. Yan, so makikita nyo synchronize to the code table. So ang gagawin natin is isa pa. So next naman na gagawin natin is kapag mag-hit tayo ng 30 kilometers, gusto natin lumakas yung ilaw natin para makita pa din natin yung kalsada. So una natin gagawin is add command. And then cycling data ulit, speed. This time naman is greater than. So greater than, tapos 30. Dahil nga pag na-hit natin yung 30 kilometers, gusto natin lumakas na siya. So click lang natin yung done and confirm. And then punta tayo dito ulit sa pinakababa, 80-1600 natin. Scroll down, light mode settings. And then pinakamalakas niya is mode 5. So confirm and then save. Yan, so hintay lang ulit natin siya na mag-synchronize. Yan, so synchronize na siya. So ang gagawin naman natin is lilipat na tayo dito sa Majin C606 natin. So lipat tayo, scroll down lang natin. And then may kita nyo dito sa pangatlo, itong Smart Assistant. So i-click nyo lang yan. Click. Yan, so dito may kita nyo yung ginawa natin. Itong blink, one stop, at saka, hindi pala natin napalitan, sorry. So itong instruction 8178. So ito yung kapag tumatakbo tayo ng 30 kilometers, malakas yung ilaw niya. So ang gagawin lang natin is i-on lang natin siya. So click mo lang itong nasa gilid, on. And automatically is nakasave na siya. So nandito na siya mismo sa C606 mo. So ang gagawin na lang natin is mag-i-start na lang tayo ng ride. So back ka lang and then punta ka sa pinakataas. Preference mo, Robin Helio yung sa akin. And then may kita mo dito sa connected sensor. Kapag hindi pa dyan nakakonect yung headlight mo, ang gagawin mo lang is i-click mo lang siya ng isang beses. And then magpo-pull siya ng blue. Hintayin mo lang siya na mag-connect dito. Yan na. So naka-connect na siya. So nakita nyo. So titignan natin kung magbiblink ba siya kung less than 2 kilometers na yung tinatakbo natin. So start lang natin. Start. Yun o. Oh, diba? Yan, so magbiblink siya. So yan, nagblink siya dahil nga hindi naman tayo tumatakbo. So 0 yung ano natin, yung tinatakbo natin. Syempre dahil hindi naman tayo tumatakbo ng 30 kilometers ngayon, hindi natin malalaman. Pero ganito yung itsura niya. Yan. Ganyan yung itsura niya kapag na-achieve mo yung 30 kilometers, lalakas yung ilaw niya.
ganoon lang naman kadali gamitin yung Smart Assistant ni Majin. So if ever na meron kayong ibang preference or gusto nyo, pwede naman kayong gumawa ng sarili nyong preference para sa inyo. So yun sa akin, itinuro ko lang kung paano nga ba siya kadaling gamitin, kasi yung iba medyo na-overwhelm sila dahil hindi nila alam yung gagawin dahil wala namang masyadong tutorial. So ito siguro yung pinakaunang tutorial natin yun. So kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mo kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Syempre i-follow mo ako sa aking YouTube and TikTok channel. So huwag mo kakalimutan, always seek discomfort. So peace.